Nagtapos ang midterm elections sa Bicol ng mapayapa ayon sa ulat ng Police Regional Office 5. Sa kabila ng ilang insidente, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Malo Calubakib, tagapagsalita ng PRO5, ang mapayapang halalan na ito ay bunga ng masusing paghahanda at mahigpit na pagbabantay ng otoridad sa buong rehiyon sa pamamagitan ng malawakang deployment ng mga tauhan sa mga puling precinct. Bahagi rin anya ng tagumpay na ito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga komunidad. Last year pa tayo, alam nyo naman na every time na may mga events kami or may mga interviews, we see to it na every conferences naka-include yung presentations ng mga PPOs para kung ano pa man ang mga, kumbaga malayo pa yung planning, and then here comes the 2025, nag-deploy tayo for January 12. So far nakalagay na in the right perspective yung mga tao, kung ano ang mga possibilities, yung mga what ifs, mga plan A, mga plan B. Batay naman sa datos ng Regional Election Monitoring Action Center o REMAC ng PRO5, 68 na paglabag ang naitala sa election gun ban, 79 ang nakumpiskang armas, at 72 ang mga inaresto simula nang ito ipatupad noong Enero 12, 2025. Mayroon din na 4 na insidente ng vote buying na naitala sa Karamoan, Nabua, Tinambak, at Iriga. Isa namang kaso ng paglabag sa liquor ban ang naitala sa Catanduanes at 2 election-related incidents lamang ang na-verify. Isa rito ang tinamaan ng ligaw na bala sa Barangay Peña Francia, Claveria, Masbate noong April 20 at ang pananambang sa sakyan ng isang kandidato para alkalde sa Barangay Calabaca, Kapalonga, Camarines Norte noong April 26. Masaya kami dahil kahit pa paano it takes, kumbaga, masaya na mag-serve, na prepared, logistics, yung manpower namin, including yung moral din ng mga tao namin. Although kahit pagod, alam namin this comes only once in every 3 years. So, bugbugin na natin ng pagsiserbisyong, kumbaga, di ba, dedicated personnel. Magpapatuloy ang pagbabantay ng otoridad kaugnay ng halalan hanggang Mayo 18, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.